Mahal. May problema ba? Hindi ko ba sa gantong mukha wala akong problema? Siyempre meron! Mukhang malaki nga. Kasi ngayon lang kita nakita na nagsuwit ng ganyan. Alam mo kung mga-asar ka lang, huwag ka doon sa tabi ko, dito ka sa likod ko! Ito naman, pinapatawa lang kita eh. Sige na, sabihin mo sa akin kahit ano pa yan, tutulungan kita. Ito kasi bigay na sa akin ng mami ko. Nabasag, may sentimental cost to sa akin eh. Baka naman sentimental value. Cost is value! Alam mo kung nasa ka lang, umalis ka na nga! Ano no, sige na, tutulungan talaga kita, ha? So, what's wrong with this broken heart-shaped figurine? Kasi sabi mo lang, di ba, broken nga. Julie! Bakit? Ano ginagawa sa'yo ng lalaki yan? Pinasag yung heart ko! Huwag kang umiyak, Julie. Ako bahala dito. Sinasabi ko na nga ba sa'yo eh? Unang tingin ko pa lang sa'yo, hindi na kita pwede pagkatiwala dito kay Julie. Sandali lang, miss. Ano nangyari dito? Eh kasi I accidentally broke her heart. Eh, hindi ko naman sinasadya eh. Yung broker, ha? Tapos accidentally? Kung hindi ka ba naman... Sandali lang, Miss Joy. Bakit mo pinabagay si Beth? Eh, sabi nga niya, hindi na sinasadya. Makakawawa naman si Beth! Paanong kawawa? Eh, paano ito si Julie? Hindi ba siya mas dapat na kawawa? Mali naman pinagtutulungan yung mga babae si Vince. Mas mali nga pinagtutulungan yung mga lalaki si Julie, mas hindi tama yan! At kailan tulungan? Right now! Tama, ginagawa ko lang, hindi talang ka na agad! Hindi ako sinigil yung paglalabang mga karapatan namin mga girls. Hindi porket mga boys kaya kayo na ang strong. No way! Marito, bakit may tutulungan si Miss? Bakit marami kayo? Paano marami ha? Pantay lang naman tayo ha? Nagdalo nga kayo kasi mas malalaki kayo. Mas naman kayo dahil mas maingay kayo at ang sakit na head ng boys nyo. Kami maingay, kayo madaldal! Kami ba madaldal? Silvio, bilang accountant, siguro naman nagbilang mo kung sino mas maraming words ang sinabi. Sila mas maraming sinabi kasi sinabi nila tapos ginulit pa nila. So dumadami ang sinasabi nila. Hindi kami nag-uulit ang sinasabi! Mulit! Hindi! Mulit! Hindi! Mulit! Hindi! Mulit! Stop it! There's no use in fighting. And since I represent both genders, I'm half man and half mermaid, I will get to the bottom of this. So who is the root of all evil? Oh, so now that we have found the root, let us further examine the reason why there's a sudden separation between the males and the females. Okay, what is the reason? Kasi si Vince broke my heart! Your heart? Yes, he broke it. Tapos pagkatapos silang lahat! Sila lahat pinagtulungan nila. Kaya tingnan niyo, yung heart ko, ito na lang siya natira. Ay nako, nag-away-away lang tayo dito dahil dyan sa pusong figurine na yan? Oh, come on, boys and girls, ganito ha. Julie, sigurado ko bang iyan ang figurine mo? Opo. Ah, hindi pwede. Kasi nakita ko yung figurine mo dun sa mesa mo, natakpan lang ng laptop na nilagay mo. Oo, alam ko kung parang kanino yan. Yan yung regalo ng first boyfriend ni Ma'am Carol sa kanya na apple-shaped figurine. Excuse me? Sinong magsasabi kay Ma'am Carol? Sinong may gawa nito? Sinong aamin?